So ito yung entrance ng Toyota lang, ano? So kita nyo, kompleto sila ng requirements. Yan, nakikita nyo dyan, may mga pinipilapang, may mga steps, may mga requirements sila ng open as you are going. Tinitingin ng box. Hello, good morning. So, pagpasok mo dito sa Toyota Labang, merong gwardiya. Titingin ng mga box kung may mga ammunition, arms, diba? Ganun din, sir. Okay? Thank you. Good morning. Good morning. So, ito yung counter ng reception. Okay, so, makikita natin yung mga service consultant. Good morning, sir. Good morning. Thank you for letting me do the vlog. Thank you. So, napakalaki talaga ng area. Actually, you can see a lot of models of Toyota cars. Okay? So, there are vans, cars, pickup, SUV. Okay? So, let us see one by one, gentlemen. Makikita natin yung mga models ng Toyota. Okay. So, ito yung Hilux. Okay. Ito naman yung price na. So, MP. Ito is 935,000. Hilux 4x2 or Hilux MP. Makikita nyo dyan yung spec niya, actually. Okay. So, bagong-bago. Mahilig kang magkarga, pwede mong gawin yung utility. Okay, titingnan natin yung load ng Hilux, ano? Okay. So, leatherette siya, synthetic. So, makikita, manual pala to, manual. Okay, gentlemen, manual. Ang ganda. Okay, black accent siya. Okay, so, kompleto rin siya, may stereo na siya. Okay. Everything. Okay. Good. Maganda rin yung room niya, no? Okay. So, titingnan natin yung palibot. Okay. So, medyo malaki siya. Palapag. So, actually, for utility purposes lang talaga ito. Ito naman yung Toyota Avanza. Okay. So, Toyota Avanza 1.5G AC. So, ito naman yung medyo malaki rin siya ng konti. Okay. 4.2 ang length niya, dual DVTi 4 cylinder na siya. Okay, matang ka rin, malakas din siya, 103 PS na ito rin, 136 meter. Okay, ito yung Avanza na. Ito yung natin, okay, kita natin yung loob niya, gentlemen, kasi ang ganda oh, good for 7 passengers ito, actually, ito yung passengers niya. Okay, ganun din. Black accent siya lagi. Okay, ito naman ay automatic din pala siya. Okay, dyan talaga nasa sensi, oh. Okay. Kompleto na siya. Meron na siyang stereo. Meron siyang camera. May controls na siya sa steering. Okay. Ayan, ang control ng aircon, blower. Good. Ganda, ganda. Okay. Ito naman sa second row. Okay, subukan natin yung mukok. Ayos, mataas pala yung ano dito. Seat height ng konti, comparing sa kotse, no? Okay. Okay. Then, meron pa siyang provision sa likod. Actually, ayan. Meron pa sa likod pang dalawa. Actually, 7-seater ito.
Okay. So, dito naman tayo ngayon sa Toyota Vios. Okay. So, passenger car din ito. It's a 1.3 XLE CVT. Ang price niya is 851,000. Gray color. Kung di pa yung nagbibiyahin mag-isa lang at pumapasok ka sa kusina, ito yung ideal. Kasi maliit lang ang makina, matitig. Okay. Titingnan natin ang loob ng Toyota Vios 1.3. Okay. So ganun pa rin, black accent siya. Medyo yung upuan niya is pabrik. Automatic din siya, gentlemen. Okay, automatic din. Yan mga controls niya. Okay. At saka ang likod niya. Ito naman yung second row niya. Oh, malaki rin ang leg room. Actually, malaki rin ang leg room niya. Nice. Okay. So, kung solo, pwede rin yung small family, kasya rin yan ng lima, no? So, good option. Kasi, well known naman ang Toyota Vios na napitik. Okay. Okay, so this is Toyota Vios 1.3 automatic. Nandito naman tayo ngayon sa one of the most popular SUV in the market, either in the Philippines or around the world. So well known na ito, Fortuner, Toyota Fortuner 4x2 Q diesel 80. Okay, so malaki siya, 4.8 liters. Overall bid is 1.9. Oh, the price, gentlemen, too heavy for me, huh? 1.998 million pesos. Okay, ganda ng forma, mataas, tamang-tama sa Pilipinas. Ito yung mga popular sa mga mahilig sa mataas, malaki at very capable SUV. Okay, kita nyo yung external appearance. Okay. Okay. Ganda, mataas. Okay. So, kompleto na siya. Yan, okay. Actually, meron akong sasakyan na ganitong model, Fortuner din, pero 2009 model. And up to now, ginamit ko na yan ng more than 10 years. I can say it with pride that Toyota Fortuner, Toyota brand actually, you can't go wrong with Toyota. Kasi wala pa akong major repairs, although may mga problema lang minsan sa yung baterya. Okay, gentlemen, tuloy natin yung ano, no? Pag-check sa mga sasakyan Toyota cars dito sa Toyota Alabang Incorporated. So ito naman yung van. Okay. Commuter 3.0 diesel. Manual transmission ito. Okay. So ito yung base model na van ng Toyota. Okay. White color. Very basic lang siya talaga. Plastic pa to. Plastic, wala ang pintura. Doon pati yung gulong niya. Medyo makakaya talaga. So actually maganda rin naman itong commuter kung wala kang budget. It serve for the purpose lang naman ito. Halimbawa, kailangan mo lang pang business. Ito yung magandang pang business, mga pang shuttle. Okay? Maganda rin naman talaga siya. Okay? So, mas mura, kikita ka pa, mas malaki yung
return of investment. Kung kukuha ka ng pang business mo siya. Okay. So, titingnan naman natin ang loob ng commuter, Toyota commuter. Okay. So, ganun pa rin, all black yung accent niya. Although, leatherette na rin yung upuan. See? Okay. This is the picture, internal features of high-ace commuter ng Toyota. Okay. Yung controls siya ng aircon, very basic siya. Manual transmission. Okay. Wala siyang control sa steering. Okay. Okay. At saka, ito yung loob for the passengers. So, as you can see, gentlemen, maganda rin talaga. Spacious siya. Ang capacity niya is 3, 6, 9, 12, 15. Okay. Not bad. Okay. So, makikita nyo, may mga adjustable yung upuan. Okay. Kung papasok ka rin sa likod. Yan. At saka, as you can see, may mga controls ng aircon din. May init sa loob. Ano naman, magkano naman ang price ng high-ace commuter? So, ang price tag niya is 1.379. Okay. Although, more than 1 million pa rin sa talaga. Okay. Ang last model na titignan natin ito yung Toyota Rush. Okay. 7-seater gasoline engine. Yan. Dual DDTM. Okay. Ang ganda. Ang ganda rin ito. 7-seater sa gentleman. 4 family talaga. Okay. Yan. Yan. Galing. Yan. Ang kayo para. So, ibang type na lang ito compare. Comparing sa mga cars, van, okay, ibang klase naman ito. So, titignan natin ang loob ng Toyota Rush. Okay. Ganun pa rin, gentlemen, all black accent. Ang upuan niya is fabric. It is an automatic. Okay, nakikita niyo, automatic siya. Airbags, okay, meron na siyang stereo, touch control, you have steering control as well, okay, may steering control din siya. Yan, aling. At ang ground clearance niya, okay, as you can see, mas mataas siya comparing sa kotse, yung ordinary passenger car. Ito naman yung second row seats niya. Okay. Very spacious din siya. Ito niya. At saka reclining siya. The second row seats. Yeah. Ang third row. Okay. Ito rin ang third row niya. Yeah. Okay. Maganda rin talaga. Maligay. Ito niya ako. Ito na natin. Ayan. Ganda. Yeah. So, ito. So, as you can see, makikita. Madali lang palang pumasok. Okay. Toyota Rush. So, madali lang pumasok, madali rin pala yung mga pa. Okay. Okay, tuloy na naman natin yung likod. Hindi mabubuksan. Kailangan buksan mo dun sa harapan. So, magkano naman ang Toyota Rush yung ganyan? Okay. Ang Toyota Rush naman ay, wow, tumataginting na 1.1 million pesos. So, 1.5 G80 automatic, 4.4 meters ang haba, 1.7 ang width, with 102 horsepower and 134 Nm. Not bad. Okay. Ang ganda siya. Ito naman yung
Toyota Hilux pickup. Ganda. Okay. So, kulay red. Ito yung Toyota Hilux Conquest. Okay. Galing. Ganda ng pagkagawa. Ito si Toyota Conquest. So titingnan naman natin yung interior ng Toyota Hilux Conquest. Okay. Dito yung interior ng Toyota Hilux Conquest. Fabric seats, manual. Okay, ito naman yung mga amenities niya. Aircon, auto aircon, meron siyang malaking dashboard. Siya control sa steering. Okay. Oh, compartment. Okay. Ito naman yung second row seats. Okay, taas ah. Actually, mataas siya. Wala kang problema sa baha, gentlemen. Okay. May headrest na rin siya. Okay. Kaya po rin siya ng seat belt. At saka yung cargo compartment niya, ang laki. Okay. Ayan. So ikaw pa yung bibili ng mga accessories nito. Magandang ilaw. Tuloy, magandang ilaw ito ng Hilux.